Mabuhay, Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Nandito ako ngayon sa airport kasama ng sister ko, si Halle. Hello, Halle! What else can you say in Tagalog? Kumusta? Kumusta? Ano pa? Bakla. Bakla daw. Joke lang. Joke lang. So we are going to the Philippines. And Shanta will be super excited na nandun na si Halle sa Pilipinas. So nandito kami sa Sydney at papunta kami dun ngayon. Alright, kita-kits! Yeah, Halle! On the plane, man! Going to Manila. Ikaw ang paborito, di ba? Di ba? Di ba? Oo. Sabihin mo, oo. Oo nga. Kasi oo nga. Oo na. Oo nga. You're beautiful, shine like a star. You got Nearly me there. Malapit falling na. This is Halle's first time in Manila. Oh baby, wherever you go, I pray the angels Nasa Pilipinas na tayo, Halle. remind me. Wanna take you home and the day with you. Cemetery. I really wanna walk you down the aisle. Yan, touchdown na. Manila. Yeah. In Manila. Here we go, lalabas na. Nandito kami ni Halle sa parang immigration office kasi bawal pala siya papasok sa Pilipinas. Diba, Halle? They wouldn't let you in because she's only 14 years old. So if you are bringing someone to the Philippines who is 14 years or younger and you're not their parent, magbayad ka ng multa or waiver daw na 3,120 pesos. Hindi ko alam na may waiver na ganun pala. So, pumunta ako sa ATM, nag-withdraw ako ng pera para sa waiver. In the fraud section? Yeah. You are an illegal alien. Alright! Nandito na sa Manila si Halle! Yay! First time ni Halle dito sa Manila, okay? Pumunta siya sa Cebu para sa kasal ko. Ngayon, Manila na siya. Tagalog na siya. Yeah. Diba, Halle? Sige. How do you say good night in Filipino? Magandang gabi. Gabi. Magandang gabi. Magandang gabi. Ayun. Uwi na kami. Pupunta na kami kay Shanta. Doon siya sa bahay. Nag-aantay siya sa amin. So yan, kita-kits mamaya sa bahay. Kita-kits. Yes, kita-kits. Alright, Halle, first time riding a taxi in Manila. Here we go. Kumusta ang traffic dito, kuya? Forever, sir. Forever? Yes. Forever traffic. First time na yan. mag-Tagalog, sir. Ay, siyempre. What's that, Halle? On the wrong side of the road. On the road. Yeah. Baliktad kasi sa Australia. Ayan, nandito na sa bahay namin. Halle! Let's go up. Let's say hello to Shanta. Ayan, first time ni Halle sa bahay namin. We're going to see Shanta. Hello, Shanta! Oh my gosh! Oh my gosh, ano ito Dwaine? Hindi mo. May sipon ako. May sipon ka? Honey, what's your fly? Uy, nasaan yung yakap ko, bebe? Sige, pasok, Halle. Pasok na. This is your house, Halle. This is it. She's so tall. Yan, si Tangkad Shig. muna. She doesn't understand what I'm saying. God. She is in the front of the window. Anong itsura ko dyan? Patingin. Oh my gosh! Nice! She's So shy. What happened so shy. Good morning, baby. Hello. Hello, Halle. Good morning, Halle. Magandang umaga, Halle. Uy, Shanta. Ang ganda-ganda mo sa umaga. Patingin nga.
Magandang umaga, Dwanta fam. Ayan, welcome dito sa Dwanta Condo kasama ni Shanta and Halle. Yay! Hello baby, masakit. Masakit ang akong baby. May muta ko. Showing Halle around our condo. What do you think, Halle? It's so nice, so shallow. Yes, you did. Maganda. So nice. Yes, dito kami nakatira. Di ba? Ang ganda. Ang yabang ko, no? Here it is. See? It's so pretty. Oh, see it? It's so nice. Oh my gosh. I just want to swim. Yeah. Lipat ka na ba dito sa Pilipinas? Sige! That's so cool! Pretty cool, eh? Bata pa pala si Halle. 14 years old, nagbabulpit pa rin. Chuck balls at Shanta. Alright, Halle, what should people buy? The Dwanta merch! Order Dwanta merch guys sa www.dwantamerch.com. 450 pesos na lang siya, down from 650. Free shipping! Basta bayad kayo ng 450 sa inyo na yan. Cash on delivery yan ha. Order sa www.dwantamerch.com. Mandali lang yan. Alright! And syempre for all you who want to learn to speak Tagalog or Bisaya, sign up to philtalk.net. Check that out, okay? Create a premium account. Check out the Bisaya learning course and Tagalog learning program. You know? Okay guys, kita-kits sa sunod na video ng Dwanta. Bye-bye!